Sa gudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Shirley nga napolwan, ti karebal, ag karebal, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tadamok nga awaten ti sweldo, idi dayta nga panagtrabaho. Kinsenas katapusan manong nemi ti panagsweldo, hindi maalak ti sobre ko na kita hangkon nga binilang. Kaputa nubilangan ang mga nod na panagduwa-duwa. Kahit ako silapan nak na dya kaherami. Si Mang Pedak nga roti balay, manong naimi kat inarakop ko ni nanang nang damok ti sweldo, duamok ti sweldo. Ana, nakaluto kan? Sana ka nagluto at ako nambat nga urayin ka. Tain tamang nga rabi, injemol. Nagrubot ka nga rin tayo. Kaya sigahan ka sukatan. Hindi gusto ko labiit sa sukatan to uniforme siyempre. Indeed ko nga rod ni nanang karetong mo na panagsweldok man. Dududwa kami. Babae ni ti panaglaba na manglot laba manong nemi pinagraduar na ti high school. Aging ka nagbasak ti college, nagbalinak a working student. Tanong ni nanang lang ti panuray ko, tinakabailan. Iso nga tinulungan ka madla ti bagik manong, kat nakapagturpusak, iti kurso nga accountancy, nairwar ko ti board ko, may isa ka board processor, may isa ka CPA, aging ka nakastrike ako nga nagtrabaho, kadaddan 15 days ko. Kumusta ti trabaho mo, anak? Okay man lang. Alistok man nga nayasudag ti riknak. Nakigayam ka na kita'y nadalon kong empleyado. Uray no, awan dagaram ka. And then sa madmadlaw kong agkurso na da kanyak nanang eh. Ay awan pa dati iti panunod ko. Anak, yan tanga ka nagturpuskan. At ang trabaho, panahon mo ito na pagusto mo tapusom. Saan ka di nga digbasbasa iti college kit at akras mo. Yung gabuta, di mo kayat nga madadael, ti panagbasa, miso nga, linikli ka. Naging gana ita, nangkit, kasli supal lang ti sapsapule. Siguro, mabaigton nga saan ka magkita, no? Saan ka tupulos nga kita. Kaya sinungarta ko nung madla mong agkursuada kang kakabisinaam. Ay, ni Paulo, ano posisyon na. Ito, nangalot posisyon na, ta supervisor isuna. Ang mga muto saan nakakayat, anak tagagangi ka palang empleyado. Nang bumay bayagat, may purumutak tumata. Naroon na kita magustan na ba ti trabaho. Nalawan na nakit sapay ko ma. Tasang kantong agsagaba, kapukin ni ayat. Anyat kayo sa wanang. Pagkamot no, adan to agbalin nga boyfriend mo, kita sungbatam to, agayan ayat kayo, bakit mo sa mo maliklikan nga ited ti amin-amin mo, bakit mo ko baybayan na kanto kas pagarikan, tamasikugan na. Diyak kayat nga ganak kabalasa nga kas kanya kanak. Diyak kayat, kasi ka nga bastarda, ket aganak, iti bastarda, wano bastardo. Malagip yung manin tinapalabas, ket malagip kulat ta atas siyempre, ibasbasar ko nga kayang kangarod ti bagi. Nagtalay kak iti may nga lalaki. Iti matay na sikugan na ko, nagpukaw matay. Ket saan kayo matay nga nagayayat. Sana nak, si Kanti, nangipukusak ti amin na panawin ko. Pasensya ka na ta. Nag-working student ka, imbes ko mang itid ko amin nakasapulam, iti panagbasa. Tana nga ron. Kasto yung kasasad, tana. Ngayon sa nga bale. Mga opisina kan. Kaya mabalin siguro, umunang aramidan ta, palagtaan na papintasan ta di balay ta, sa kanto agkakutse, gasta ang ortirantak nang palagdaan ta di balay ta, sakto ag karlon, nga magsusurak pagmaneho kan mga lakto pa lisensya, tapno, kapag isunto no, adan tulugan ko. Kalpasan ti another payday, makabulan, katapusan manong nag-date kami manin kanina. Baka tunggal sweldom ket rumor ta. Haanang, dito lang umuna nga bulan. Ta isupe mo ornong, dalawan anak. Baka yung tunong ginang mga bulan hanggat
palagdak to dari balayan. Sige anak, tapno saan nga mandandanagan mo kasi tangag bagyo. Kada kayo nang di kayo maawat ang tilabaan nyo. Lagi tala tamurun ng tilabaan, anang artubrak. Kada panaka-exercise yun mati panagmula di ta garden nyo. Mahilig kayo nagmula tinating. Halaw na anak, saan akong ngumaw pa tilabak. Kakaiso na nga dan sipi ang anak ko. Hapag nga, haglabanderak pa ilang. Naging gang iti may isang arabii, manong name tinugtog ni nanang silid ko. Nangapay, biyernes ita, awan ti trabaho ni bigat. Isot gabo na siguro nga damang pasyar ken ka. Apay, damanin mang pasyar kanya? Damanin ko nam kita awam met dati idi estudyante ka hangga ako awat kada gidi mang pasyar ken ka. Ita trabaho mo na so. Umay ta kamat pasyarin. Rumor ka, namumuyo ka di, damo ka makita. Paulon sat nagan ng imbagaan. Ni Paulo, ni Sir Paulo. Sige na nang mabiglaan umaya ko. Kinunak ba nung name katrimuhara ko niti silid ko kalpasan nga inayos ko ti bagik kin sublik ti brak kabuta o brak itain. Nakasure tak laeng. Mamot ka kumapkap ti short ko. Nagayad met. Ay sir, ala, flowers for you. Ala sir, anak awagan ti sir, taon ta madjupsina. Paulo. Maikawag nga ron sir. Paulo, please. Kaya di mo pa inawat ti flowers. Ano pa'y kanayo ng chocolate. Thank you sir. Thank you, Paulo. Ang tugaw ka. Kasta, mas daw ka nung may kapasyarin. Ita lang, siyempre, di ka magkaya nabiglaan. After 6 months, kapag nagtrabaho ko sa opisina, 6 months met nga, induldulin ko na tiriknak. No pa'y ipadpadlaw ko na daduma, di ba? Numanan matiliwan na kamang kita ka. Diyan man kahit nga wisan ka, a glance, tadya kahit nga, mamuhan di kita kapis sinanta. Ada panggap ko kayo ka. And siyempre, no, aklo na ton, mamuhan dan itong mamuhan. Amadakes, gabotabaruak, balasang ka. I love you, Shirley. Sana kami kari, sir. Sabi ko, saan ka may kari? Gagangin ka lang empleyado, ha? Hindi kakit na nga ito posisyon mo. Awan ti kasta, taong problema. No nakat nga ito man ti posisyon ko, kimsiga. Tinaskin, may magakang kata, I love you. Kat nohan niya matirik ng kanya. Manumatin di nagbaling ang girlfriend mo, Paolo? Baling nga mamon? Saan ko limakin? O dadak ka pa lang ti college. Nadanak iti talong nga nobya, idi. Opo? Talo? College? Pinagre-repeat mo? Haan? Saan nga nagagadan, siyempre? Aping hanga nagpaot ti relasyon nyo. Basta, hindi nakakita ka manin sa bali. Insina kundi mo na, inarim ko may kadua. Basta gagayam, kung hindi makakita ka man sa bali, hindi aramam to. Lipatin na tuman kasi dyan. Sa bali, hindi sa bali ta. Hindi agad nagbasbasak pa ilaan. Ngamitad ang trabaho. Kaya nasin naman ti manubya. Mabaling nga, ijayak dun ti William Meremy. Kasi pagkalingan siya ka. Panawan ng tatlong kasawa. Kahit kung tagbaling ama. Ano siya ka? Imsyak ngay. Ubing ang mutpay.
Pakajak pa kayo tagbaling nga ina. Urahin ka. Nintun ka ano kahit mo. Oh, di ka ba ilak ron na? Nagkasagana nga guray. Kat sabi ko matasan nga mabaya unay. Makaore ka nga taore no. Tawen. Nasaan ka pa nga sumbatan. Kung nagbayag mo tawen. Manuarod. Lawas lang. Oo naman lawas. Bulan lang, okay lang. No. Agkid daw ka titalo nga bulan. Di iso. Pang sinsinti ng tarik na. No. Hampay nga nastig tirik ng kanyak. No. Pang sinsinti rab no. Napudnuakin ka. Kada malang ti biyernes manong nemi wono rabi ti biyernes nga umay nakpasyarin. No ito pisina manong nemi kaslasan ko anay badpadlaw nga ararman. Aging ga manong nemi nga kalpasan ti nga bulan nagring ti cellphone ko iti may sa nga rabi. Sino ito? Kaslasan nga local number. Sila international number. Sinong bata? Hello? Hello? Shirley? Oh, Shirley lang ko. Sino na ito eh? Siyak ni Olivia. Sinong Olivia? The girlfriend ni Paolo. Andang dito abroad. Madamat pa nagtrabaho. Hindi tamamuak nga. Adar-araman ti boyfriend ko. Nga sika, terorman na. Sorry ha. Noon naalak man ti number mo. Anot masapol mo? Adaywam ti boyfriend ko. No plano man ti bang aklon kang kuhana. Huwag na. Kapatadak. Danda na ako nagawid. May suntun di kalay sami. Yan ni Paolo. Betalahin. Ulitan. Adaywam ti boyfriend ko. Tanusan. Ang mga nadadaka sa mapasamak ka. Bye. Nagdagsad ti barukong ko manong nemi kalpasan dita nga timawag kanya kang naganti Olivia. Ulbod-bod kahim ni Paolo. Baga na nga awan girlfriend na. Tinawagag ni Paolo manong nemi ti dayta nga oras. Hay, nakatawag ka man. Sorry na disturbok man turong mo. Ay, okay lang. Aklunan akon? Ang nimapid ti cellphone. Umayag di tayo ito na Friday. Saan ka nga mamay? Kinamuoti man tayo yung managsarita ta ti cellphone. What's wrong? Tinawagan na ti girlfriend mo. Kinimpili na nga taywang ka. Sino ang girlfriend ko? Awang girlfriend ko. Olivia tinagan na. Dati ang girlfriend ko iso na. Kinabud no na sakbay nga napan di abroad. Da kami. Injayak kang kuhanan iti panagkasarmingin tinakayat. Adada kinayat na tinapan di abroad. Kunak no pilit ka. Nagsinatan. Nagsina kami kini Olive. Sagbay nga napan nagtrabaho ti abroad. Awang kastangin bagana. Ano da ka ding isupatsyan? Siya? Ano ko nagbalik nga girlfriend ko ni Olivia? Kaya ko kumay din ikasar ng tinakinayat. Adada nga pinili na't imadayo. So, insinak sakbay nga nag-abroad.
Kandaman ko. Dan sa baling ang boyfriend na. Awang kami nagkasyon may. I'm sorry, Paolo. Imnaskan nga. Sa bagay, aw mo pa'y relasyon ta. Iso nga may nakpasyarin sa ang kasanguin. No sadganak no data to pisina, aday wangga. Shirley, sa mo kumaparigatin tirik nam. Pacheck ni patpatignak man. Takal ti pamatik at adan na akong aklunin. Gabotanik kang ini ka nang titalo nga bulan, di ba? Nasurukin nga 2 bulan. Nagtalo bulan ton. Sa mo kami babawi ti panggip mo magaklon kanya. Hanggang ko mamatpatikin ni Olivia. Please. Sikin ka makaturo akon. Bye. Kinunak manong naming kit tindip kon cellphone ko. Kamok manong naming kat awang problema. Iti panangarap ni Paulo kanya. Lagi na po naman ng naming kat studio ko na nga dandani ko aklonanin. Gabot na talaga mamati ak. Dati riknak ng patpateg ko isuna. Isu upay lang ti muna na nakariknak iti ayat. Nadlaw ni nanang manong naming aslad na problema. Ay, na problema manak. Nanang ni Paulo. Uy, apa ni Paulo? Kahit ko kuman nga aklonan nga adamat timawag kanyang idrabi. Nga girlfriend na kano. So, ang tinawagak mo ni Paulo. Kada rin bagaan nga ni Paulo nga ron. Dati ka no nga girlfriend na. Imsak ba na pa nagtrabaho di abroad. Insinan na ka no. Awang ka naman kami nukasyon da. Anang, ano talamitek? Anak, no talagang ipatpatig mo ni Paulo. At nakalindig ang nga mangilaban di panagayat mo. Kaya no talaga mamati ka kayong kuwana. Ang buti nga nanang eh. Iti posible nga. Gulo nga ramidin na nga Olivia kas pagaligan taklunat ni Paulo. Panagkunak ka ori no nubiak to ni Paulo baka kahit danto pa lang agawin. At isudamat nga dati. Anak, ti may balakad ko no aklunam ni Paulo sa mo ited ti amin-amin mo keng kuwan. Sa amon tulay ited, lumalpas ti kasar, may kasar na ka. Ipat-patag mo ka di. Ipat-patag ko nanang. Ipat-isot mo nang ayat ko. Kalimbilan ko maudi. Ilaban mo nga rin. Ilaban mo. Ngimulitek. Di mo pulos ipaay ti bagim kag kuana. Dusan kay pa yung nagkasar. Di naktultuladan na natin. Manong nemi ti opisina impadlawan ni Paulo. Di ba naggusto na kanya? Kung ang harde kita ka-opisina, puno gayam ti damag. Agar araw magpepeso ni Paulo kaya kaya. Ni Sir Paulo. When? Ngayon niya. Ang problema. Ang problema. Ni Olivia. Oo. Wanda na niya. Olivia. Wandan. Hapay din ang bagaya. Timawag kanya ni Olivia. Ket. Ibaga na nga daywak. Ngayon. Tiyan mo kagit. Nobya na ngayon sa magayaman. Saanin? Nakayatan ni Olivia. Sa dinamagwet ka ni Olivia, ada ka numat nobyo na idiayan na. So, nasakti si ka, Shirley, aklunin mo ni Sir Paulo. Nasing betisuna. Pagkuna, apay na padasa mo, tinig kirelasyon king kuana. O yun! Ada asawa ko ni, yung empleyado isuna. Sumra, muno na atim siya isuna. Pagkata ko, tuwan akong tikuwaran si Kamo. Ewan na niya, bing namin tilang kami. Naging gaman nung naming pinashare nak iti Friday, kat dito yung inaklod ko isuna. Agyamanak, Shirley,
Inarakop na manong nemi ket iti mo na agundaway nga naramanak ti bibig ti maysa nga lalaki. Tiyak napupuutan nga balbalsek met dagiti agek na manong. Sana ket inyarasaas umianak. Ah, luko ka. Ama, nung anak tapno at lalaki kadwayo dituyen da kakinanang mo. Di kayo mabuteng, duwa kayo babae. Ano may nabintas no, daan kitirabi tapno. Awan, ti kabuteng yun. Daan nga lang mabutay nga, no da ka. Anak, kabuteng mo ko ma, daan. Iti posible nga ramidam kanya. Di mo kadikayan. Naramidan tan sa kanto'y kasar. I'm sorry, Paolo. Apay met. Umianak sweetheart, ha? Silebraran tayo ito yung panangaklon mo kanya. Paolo. Namuna tagkarawat ti loko. Adatan nga arus tirik nakmanong. Hindi apurusan naman tan ti parukong ko. Paolo, no. Saan nakasulisugan kasta? Mga numayatak. Paolo, no. Pinatibkar ko tirik nakmanong. Gawit kan. Diya kahit kas diya naramid mo. Silawan respeto mo kinababae. Sorry. Sangkot nung ulitin. Karim data, ha? Mawalin na tatabisip po lang. Hindi kagkarkarawak. Mga ano. Umunugutak kahit mong ibaga. Saan kang mat kabaybayan? Kahit ko lang kami nga darin pa sa makarata. Jack pa'y kayat, Paolo. I'm sorry. Agdan talo nga bulan sipot ginaklon ko ni Paolo manong name idi agring ti cellphone ko. Local nga number. Ngam saan nga nakapunbok. Hello? Mabaling ka din nga salita ta. Ni Olivia na ito. Nakasangpet ako. Adan makalawas ko. Hamam ka din nga. Dito ko nagtipakalawas nga anta akong dito. Na minsan kami matang nga nag-date kini Paolo. Kahit kakasalita. Tapno di kastakit. Hanggang unay masaktan. No may magakeng ka nga. Nagsinublanan kami kini Paolo. Tsak mamati kang ka, Olivia. Amom ka di. Nga di ba nag-date me? Keta, nag-check-in kami. Siyempre, mailit itong galmay sa kada kami. Hinindot ta siya. Di mo kano kayat pa. Ano? Imbaga na tayo, nag-check-in ka nga talaga? Ay, po, lalaki laing ni Paolo. Nangro na kita, adadaman nga pinmintas ka ko na kanya. Kat siyempre, napadpadasin may din. Kan-kanayon kami di. Di nakadkarod ka iliw. Sana ka mamatikan ka. Dakyan ka, no saan ka mamati? Paana? Nakita ta? Anyong maturumbing nga pagkitaan ta. Anyong matpagsalitaan ta. Sige, bye. Manong name nadlaw samat, manong name ni nanang nadaki na sarita kasla kapungtod ko. Tinugtog na silid ko. Sherry, nang abay, dahil sa problema, dahil sa kapapang cellphone. Ilokat mo tiri daw. Mabit lang na. Ilokat ko nga tiri daw kat sumrek ni nanang. Nagtugaw kami ti iking di katre. Sino dyan? Ni Olivia. Timawag at kanon dito Pilipinas na. Nag-date na kanon na minsan kini Paolo. Kaya nag-check-in na kanon. Mamati ka mahit. Kasala na kapapati. Kasala nagpapeso. Nanang ada relasyon da idin. Kat nagkita da. Mailid tunggal may sa kadakwada. Siyempre. Hindi pa ilang kidawan kanyak ni Paolo. Itad kunti amin ko ang jakmat kayat. Baka isot nang ipagsaan nan. Iti ko na. Nang jak kayat. Sa gaba kinayat. Tinapataganat. Kahit virgin ka. Tawalag sina kayo kini Paolo.
adan to pala rupang mga isarang mo no sino talaga ti lalaki nga naikaripaраken ka. Anak, kas iti kunak, di mo aramiden, ti mangipaay ti bagim. No saan nga pa yung nagkasar. Tama nga no may tulog ka kanyak. Tsakayat, may pada ka kanya ka na. Kabigatan na iti pisina manunemi tineksak ni Paulo. Mabaling. Agkalanstan to. At napatag ni Bagaking ka. Nag-text back. Sige, kinunahan na. Nagkuyog kam nga rimuar to bisina ang napangkamtimay sa nga restaurant manong nemi. Naman tinapatag ni Bagam kanya. May isang saludsud ba isang sumbat. Agpaiso na nag-check-in kayo kini Olivia? Shirley, listen to me. Tinawagan na ni Olivia kaya't nagsinubyanan kami. Ngayon siya kayat ko na. Gabuta, saan kun nga kayat isuna. Gabuta, dakan itipiyak ko. Request na. Nagkita kami, o riba minsan kano, para iti maudi akong tao. Nagdinar kami, iti makadakas, at daarak in order na. Hangkong ay ayaten no Olivia. Sikat ibatpatek ko. At napasamak ka na kayo, nag-check-in kayo? Kadisot na hipik sa am? Lalaki ak lang. Shirley, please, dumingag ka niya. Pinagusto ak laeng, tapos sumardengin. Di ka kahit sa wani, patpatag mo pa lang yun. So, nakapunta ka ilo mo, nakainumak. Lalaki ak. Nagkasapulan ak. Ngimimbagag kang kuha na. Nanuan yaman ti mapasamak ka na kami. Isot kinayat na. Pinugusto ak lang. Ngayon sana kayat ng sinubyanan kami. Gabuta sikat ipatpatag ko. Sikat kayat ko hikasal. Hikasal nung karoon din ori. Gasawatan nung agkid daw ni Olivia. Kahit gabuta, napadasa mo ni Sona. Di, saksaktan na to. Lipliputan na to. Santun nga mo ulit dayay. Ikarikan ka. Kahit tapno agsardingan ni Olivia. Umay kamton mga sasawa. Datara solusyon na. Agasawatan, tapno di kasta, kat sumardeng ton ni Olivia. Saan nga sumardeng day jay, no, agdaak, may sakpe lang ang baro. Kalikago na pa lang, timangagaw kanyak, manipod ken ka. Imulitek, saan to na mapasamak, tikas dyan napasamak. Ikasunod na dyan napasamak ka na kayo, nagsikog. No? Hanap papasamak na ito. Kasunod, agpeso nga masikog. Saan ko ibigbigan? Tinakadi. Napakawan din na namin ko. I'm sorry. Ito saan ng timawag di saan ko namnamuan. Panggap ko kumamat ng ibagaking ka. Nakaw na lang. Umekam to mga sasawa di balayo. Tsaka pa'y kayat. Mayat ka, handap na awanin ti problema. No talagang ipatpatig na, umanukot ka. Ngayon siya kaya na panahon ni nanang ko. Di sadya tanto ang gindag. Nayunan tanto lang ti balayo, pataklan ta. Umayakap to mga sasawa, siyudad. Tun ka ano? Mayat mo lang. Domingo, ya? Domingo, malam. Yung bagang karot kaninanang manong nini. Kawa na. Na talagang itikastang edad mo kataga-asawa ka na na. Tinasaan ko kayat kit no masip